Ating dakilang Diyos sa buhay, tayo pinagpala muli at bigyan ng pagkakataon upang sambahin, luwalhatin, pasalamatan ating pinakamamalpin susap mo ito, ang ating midweek service at mga minamahal, bago tayo darako sa ating isasagawang pagpupuri sa hapong ito, mga minamahal, ay lahat na hinihiling na magsiparito na at sentro ang ating mga puso't isipan sa ating gagawing maghapon na pagpupuri at isang tabi muna anuman ang ating mga ginagawa, anuman ang ating mga iniisip, mga problema, mga bagay na makakagulo sa ating pagpupuri, nais ng ating pinakamamalpin sus na wala tayong ibang bagay na gagawin, kundi ang papurihan lamang at pasalamatan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Bago tayo magpatuloy sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na pinsus sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking pinapabot ng aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Valdez Almeida, the end-time prophet of our living and loving God. At hindi rin natin malilimutan ang mga ginintuang turo at mga aral na iniwan ng ating dearly beloved Assistant Pastor Linus Almeida, ating beloved Mama Dear, at ganoon din ang aking pagbati sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law, sa buong Almeida family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, maging sa mga baguhan, kayo po welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na pinunsus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at maging sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay, nakaantabay sa gawain ng ating pinakamamalpis na nunood dito sa gawain ng San Carlos City, Pangasinan Outreach. Mapagpalang hapon, araw sa ating lahat, at kung ang oras kung sa inyo mga minamahal, kung saan man kayo naroon. At mga minamahal, tayo muli lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil ito ay araw ng ating pinakamamalpin sus, araw ng ating dakilang Diyos sa buhay, araw upang ating siyang sama-samang purihin at sambahin sa spirito at katotohanan. Mga minamahal, hindi lahat ay nabibigyan ng ganito ang pagkakataon, mga minamahal, kundi tayo lamang na mga anak at inibig ng ating pinakamamahal na pinunsus na nandirito, naglilingkod sa totoong Diyos, sumuhay nandirito sa totoong gawain ng ating pinakamamalpis na sa buong katotohanan, purihin ang ating pinakamamahal na pinunsus. At sabi nga, mga minamahal, sa aklat ng Salmo, ang kabanata ay 96, O magsiawit kayo sa Panginoon ng bagong awit, magsiawit kayo sa Panginoon, buong lupa, magsiawit kayo sa Panginoon, purihin ninyo ang pangalan niya, ihayag ninyo ang kanyang pagliligtas sa araw-araw. Mga minamahal, yan ang gagawin natin sa araw na ito. Mga minamahal, wala tayong ibang bagay na gagawin, mga minamahal, kundi papupurihan natin. Pupurihin, sasambahin, pasasalamatan natin ang ating pinakamamahal na pinunsus. Palapakan natin ang ating dakilang Diyos sa buhay. Mga minamahal, sabi nga ng aklat ng Hebreo, ang kabanata 10, ang talata 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon, lagayan ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, na lalo na kayo yung namamalas na nalalapit ng araw. Mga minamahal, kaya tayo nandirito, mga minamahal, dahil batid natin, mga minamahal, alam natin na tayo nasa huling panahon na, kaya tayo ay parating nire-remind na magsumikap na dumalo, pag-igihin, mga minamahal, ang ating paglilingkod, lalo na huwag kaligtaan ng pagpupuri at ang pagpapasalamat sa ating pinakamamapins na siyang mainam na gawin natin, mga minamahal. Dahil nga sabi ng nabasa nating talata, kung paano ang mga ibang sekta, bagaman sila ay wala sa katotohanan, sila pa rin ay nagpupunta, nagsisimba, mga minamahal. Di lalo pa tayo na nasa buong katotohanan, batid natin lang Diyos na pinaglilingkuran natin dito, ang Diyos na sinasamba natin dito ay Diyos sa buhay, mga minamahal, Diyos sa mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya walang dahilan upang hindi natin siya pasalamatan, walang dahilan upang hindi natin purihin ang ating pinakamamahal at pinusus tayo naging mga saksi sa kapangyarihan ng nating pinakamamahal sa pagliligtas ng ating dakilang Diyos sa buhay. Siya nagbago ng ating mga buhay, nagpagaling
ng ating mga karamdaman, mga himala na ginawa niya ay marapat nating ihayag sa mundo. Yun ang sinabi ng ating nabasang talata, mga minamahal, sa aklat ng awit, ng Kabanata 26, mga minamahal, at walang exemption dito mga minamahal. Dahil sabi sa aklat ng mga awit, ng Kabanata 148, kung babasahin natin ang buong talata, nakasulat doon na lahat na nilikha ng ating pinakamamahal, pero inutusan niya magpuri. Mga minamahal, kung paano ang mga ibon sa param, ang mga alon sa dagat ay nagpupuri sa ating pinakamamahal. Maging ang mga bituin sa kalangitan, nagpupuri yan sa ating dakilang Diyos, lalo na tayo, mga tunay na anak ng ating pinakamamahal, Jesus, tayo nakakaranas ng mga grabing pagpapala at himala mula sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya't mga minamahal, naririto tayo upang mga minamahal, pasalamatan at sambahin ang ating pinakamamahal, bagaman yung iba sa atin pagod, galing sa trabaho, amen? Yung iba sa atin mga minamahal, pagod, galing mga minamahal sa mga gawaing bahay, naglaba, mga minamahal, kung ano-ano pang mga ginawa natin, mga minamahal, subalit hindi yung dahilan, mga minamahal, upang hindi natin sambahin, upang hindi natin purihin ang ating pinakamamahal. Yung iba sa atin, galing pa sa malalayong lugar, mga minamahal, nag-commute pa, mga minamahal, para lamang hindi magliban, mga minamahal, para lamang makadalo at sambahin ang ating pinakamamahal. Kaya huwag natin sayangin ang araw na ito, ang pagkakataon ibinigay ng ating pinakamamahal na pinusus sa atin, dahil hindi natin alam kung kailan magbabalik ang ating pinakamamahal pinusus. Kaya mga minamahal, mainam na tayo nandirito parati sa tuwing pagdaraos sa banal na gawain, nandirito mga minamahal, nagpupuri sa ating pinakamamahal na pinusus. Hallelujah. At mga minamahal, sabi nga sa aklat ng unang 1, ng Kabanata 1, ang talata 7, but if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship one with another. And the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sin. Ngunit kung tayo nagsisilakat sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na Kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Mga minamahal, dito pala sa ating ginagawang pagdalo, mga minamahal, sa ating pagsamba, pagpupuri natin sa ating pinakamamahal, sa ating fellowship na ginagawa, mga minamahal, pagdating natin sa banal gawain ng ating pinakamamahal, dito pala tayo nililinis ng dugo ng ating pinakamamahal mula sa ating pagkakasala. Ganyan kabait, kabuti ang ating dakilang Diyos na sinasamba natin dito, mga minamahal, na hindi lamang basta-basta ang ating pagdalo, mga minamahal, dahil ito ay napakahalagang bagay, mga minamahal, dahil hallelujah, sa pagdating ng ating pinakamamahal Jesus, pag tayo ay Kanyang tinubos na, mga minamahal, wala tayong ibang gagawin kundi sa langit, papupurihan natin, aawit tayo na mapupuri-uwitin sa ating pinakamamahal, pasasalamatan natin siya doon, mga minamahal, bagumana tayo ng buhay na walang hanggan, pangako ng ating pinakamamahal Jesus sa atin. Kaya dito pa lamang sa lupa ay tinitrain na tayo na magpuri ng ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal Jesus, sumamba ng ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos sa buhay na siyang mga minamahal, karapat dapat na gawin upang mga minamahal, mapasalamatan natin ang ating pinakamamahal sa kabila ng Kanyang kabutihan sa atin, sa kabila ng Kanyang dakilang pag-ibig para sa ating lahat, mga minamahal. At ang ating pagpupuri na isinasagawa, mga minamahal, ito ay sandata rin natin, mga minamahal, na kung ano bang mga karamdaman ang taglay-taglay natin sa oras na tayo nagpuri, mga minamahal, yung ating karamdaman, pinagagaling yan ng ating pinakamamahal na pinusus. Yung mga problema, suliranin, mga pasanin natin sa buhay, mga gumugulo sa ating mga isipan, yan, mga minamahal, ay inaayos ng ating dakilang Diyos. Nire-resolve ng ating pinakamamahal pinusus sa oras na tayo nagpuri. Basta, mga minamahal, gawin lamang natin ang ayon sa Kanyang banal na kalooban. Sabi nga ng ating pinakamamahal sa aklat ng Galatia, ang Kabanata 6, ang talata 9, na huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanuhunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo mga hihimagod. Tapat ang ating pinakamamahal sa Kanyang mga pangako sa atin, mga minamahal. At mga minamahal, tayo sa araw na yon na pagbabalik ng dakilang Diyos, mga minamahal, bagumana tayo ng pangako na ng ating pinakamamahal sa buhay na walang hanggan. Pangako niya sa atin, mga minamahal. Kaya samantalahin natin ang pagkakataon nito na tayo nandirito, mga minamahal,
siguraduhin natin na sa ating pagpupuri, mga minamahal, nang gagaling ito sa kaibuturan ng ating mga puso, mga minamahal, pagpupuri na may taos-pusong pagpapasalamat mula sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ibigay natin yung the best na pagpupuri natin. Pagpupuri ng buong kagalakan, buong puso, isip at kaluluwa, mga minamahal. Magpuri na may ngiti sa labi, mga minamahal. Dahil mula sa langit, sabi ng ating pinakamamahal na Jesus sa mga awit, mga minamahal, ay nakikita niya tayo, mga minamahal. Yung ating mga ginagawang ito, pagsasakripisyo natin ay hindi mawawala ng kabuluhan, kundi mga minamahal, tayo ay tatanggap, patuloy na tatanggap ng grabing pagpapala mula sa ating pinakamamahal na Jesus at sa pananambahan natin. Sa hapong ito, mga minamahal, marami ang hinihanda. Maraming hinihanda ang ating pinakamamahal na Jesus para sa atin. Makakapakinig tayo ng mga patotoo na karagdagan, kalakasan ng ating pananampalataya, kapupulutan natin ng formula sa ating paglilingkod, mga minamahal. Maging mga pagawitan ng mga choir para na mga minamahal instrumento, hallelujah, upang ating maramdaman ng pagkilos ng presensya ng ating pinakamamahal na Jesus at lalo higit ang pag-aaral ng banal na salita ng ating dakilang Diyos, pagkain ng ating mga nagugutom na kaluluwa, mga minamahal, inihanda ng ating pinakamamahal na Jesus para sa atin sa hapong ito. At bago tayo magpapatuloy, mga minamahal, darako sa ating sasagawang maghapon na pagpupuri, ang ating midweek service ay aking hinihiling na tayong lahat ay tumayo at sama-sama tayo manalangin upang tayo gabayan, samahan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mapagpala namin ang Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, may pinakamamahal na Jesus. Sa ondala ng beloved Pastor Valdez Estrada Almeida, maraming salamat sa pagpalang pinagkala mo sa amin. Sa hapong ito, sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masamba ng pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Bago kami magpatuloy sa aming pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paan, nagsisisi ang kami ng supungan sa aming pagkakasala, mga pagkakamali, pagkukulang. Ito may sa isip, sa salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siyamag sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin ng patuloy kalakasan, kalusugan mabong buhay, pagkalubighay sa aming beloved Pastor Valdez Estrada Almeida, pagpalain sila sa po ng buong Almeida family at sa aming isasaguang pagpupuri sa hapong ito, aming midweek service. Samahan mo kami ng dakilang Diyos, kailan ka namin langisan mo ang bawat dito ng banal na gawain namin sasagawa mula sa pag-awitan sa congregational singing, sa joyful at solemn songs. Hallelujah sa mga song leaders, mga assist, malpensus, gamitin mo, bagsilbing dali spiritual na pagkapala sa aming kapatiran, maging sa mga patotoo na iyahayag na pinagpalang mga anak, nakahanip ang magpasalamat. Samahan mo malpensus lang isa ng mga patotoo na kanilang iyahayag magsilbing karagdagan at kalakasan ng may pananampalataya sa iyo, maging sa pag-awitan ng iyong mga awit mula malpensus sa kupanan ng beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo sila sa pagpupuring ialin nila sa iyo, malpensus lang isan mo, gamitin na magsilbing dali spiritual na pagkapala at maging sa katapatan ng mga nagpagkagalob ng kaligapat handog sa mangunguna, sa pagkapaliwanag malpensus. Samahan mo nakilang Diyos sa lagi sa pag-aaral ng iyong banal salita, dadali pinagpalang mangaral sa hapong ito aming idinadalangin malpensus. Hallelujah. Langisan mo, basbasan ang iyong banal na salita, magsiling pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at aming idinadalangin sa aming kapatiran. Naghahanda pa lamang sa mga oras ito kang mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahe at mga sakyan. Ingatan mo ang mga anak para tingin ng malalhatig dasing bahay sambahan. Samahan mo kami malpansus sa aming pagdaraw sa malalagawain Luzon, Visayas, Mindanao, bagay sa ibayang dagat. Pagpalay mo kami, ibuhos mo sa aming kalaginan na pagpupura ang iyong napakatamis at balapasensya o sandalan ng beloved Pastor Valdez Estrada Almeida. Amin ang naging na katugunan ng aming madalangin habang sama-sama ng pinapalaya sinatali sinasaway lahat. Itinatabi mademonyo ganong kay mga hadlang. Balangin sa pagpupuri lumay sa Jesus kason in Jesus' name. We bind the purpose kason in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at bago tayo mawit ng mga masayang awitin, tayo muna umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ikaw lumikha ng lahat sa mundo, ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao, ibinigay mo ang iyo
kaisa-isang anak upang matamong kaligtasan ko. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot at mga latay sa katawan. At sa krus ng Kalbaryo, ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot at mga latay sa katawan. At sa krus ng Kalbaryo, ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin.
purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay lumapit ka, pagkat siya'y tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapon, pagod ang puso, isip ay lito-lito, wag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mo isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ay iyong kasama, pag-iingat niya'y maya't maya pagmamahal sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya'y nangako na di kanya iwanan. Manampalataya, siya'y iisang Diyos ang himala, walang bagay na hindi niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa, ang takot sa puso'y kanya lang babawin sa'yo. Ngayon nga ang kaguluhan nila ganap na sa ating paligid, pangamba'y dumadali sa puso't gulong hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari, ito ay tanda lamang na kanyang pagbabalik sa mundo. Glory! Manampalataya, siya'y
isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanilang papawin sa'yo. Huwag ka nang mangambang kung si Kristo ay iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't maya ay papamahal sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya'y nangako na di kanya iiwanan. Manampalataya, siya'y isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso mo at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Manampalataya, siya'y isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Kanyang papawin sa'yo. Praise the Lord! Purihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilagan, banal ang pangalan. Praise the Lord! Hallelujah! Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalapakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Purihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manilagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. Glory, hallelujah. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place.
planted my feet along the King's Highway. That's the reason why I see and shout. For Jesus came down, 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 and lifted me up, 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 up. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much. That there is Jesus. What a wonderful way to say thank you, my there is Jesus. What a sun so bright, skies are blue, and all the world singing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There is Jesus. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much. That there is Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There is Jesus. What the sun so bright, skies are blue, and all the birds sing praise for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much. There is Jesus' glory, ever living story. My God and Savior King, and there is Jesus is His name. Born in a manger, to His Son is a stranger, a man of sorrow, tears and agony. Oh, how I love you, how I adore you, my bright, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwell in me. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my all in all. The Creator became my Savior, and all God's fullness dwell in me. Known from His glory, ever living story, my God and Savior King, and there is Jesus is His name. Born in a manger, to His own is a stranger, a man of sorrow, tears and agony. Down from His glory, ever living story, my God and Savior King, and there is Jesus is His name. Born in a manger, to His own is a stranger, a man of sorrow, tears and agony. Oh, how I love you, how I adore you. Praise the Lord. My bread, my sunshine, my all in all. That Creator became my Savior, and all God's fullness dwell in me. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwell in me. I've waited so long, but it's so strong in not loving you. It took me some years of pain, some tears, but you poured it through. I've waited so long, now I see you belonging down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. You were my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. Jesus, you put together my
love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. I will live only simply to worship your name. I waited so long, but it's always wrong in living you. Glory, glory, hallelujah. Took me some years of pain, some years back, you're pulling through. I've waited so long now, but so you belong me now anymore. Anyone didn't love you from the start. I was confused then, lost in the world without spinning around. You stopped the spinning and gave me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life not a secret since I found you, Lord. I miss forever, take me and never let me leave your word. I've waited so long, but it's so was wrong in the loving you. It took me some years of pain, some days back you're pulling through. I've waited so long now, I see you belong in not anymore. Anyone that didn't love you from the start. I was confused then, lost in the world when I was spinning around. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. No life was a purpose, life not a secret since you found your Lord. I miss forever, take me and never let me leave your word. Waiting so long, but it's always wrong in the loving you. You took me some years of pain, some tears back you pulled me through. I waited so long, now it's you to love me, not anymore. And they wonder, didn't love you from the start. I waited so long, but it's over, was wrong in the loving you. It took me some years of pain, some tears back. I waited so long, now it's you to love me, not anymore. And they wonder, didn't love you from the start. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made changing me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change.
It's been a great change, it's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made changing me. It's been a great change, created me a clean heart, oh God. And in your right spirit created me. Glory, glory, created me a clean heart, oh God. And in your right spirit created me, Lord. Cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew my right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa inalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa inalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, wag mo aalisin ang Espiritong Banal, paglaliin ang kalat na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalikan ako'y gawin mong tapat sa iyong harapan. Wag mo aalisin Espiritong Banal, paglaliin ang kalat na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalikan ko'y gawin mong tapat. Isa'y wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful. Glory! I shall sing as I've heard what's recorded in God's word. Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful. Isn't he wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful. I shall sing as I've heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, kailan may di ko magangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ko mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man haharap. Praise the Lord! Hallelujah! Ito'y sa Diyos ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggan kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin
Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hahalang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Okay, sarap pumawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagka dumamdama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihal sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumasan. Na mga awiting makasalimutan, buhay namin noon ay nagturong sa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya magmula nung si Jesus ay makilala. Glory! Hallelujah! Okay, sarap pumawit, awiting makalangit. Puso ko'y umiinag sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-damang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihal sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kaya tumasan. Anong mga awiting makasalimutan, buhay namin noon ay nagpupunta. Ngunit ngayon masiglan at masaya magmula dahil si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kaya tumasan. Ang mga awiting makasalimutan, buhay namin noon ay nagturo sa. Ngayon masiglan at masaya magmula dahil si Jesus ay nakilala. We're together again, praising the Lord. We're together again, one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again. Glory! Praising the Lord. Magsama-sama tayo, pagpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkasawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon di pagpapala. Magsama-sama tayo, pagpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, marating pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Puri
Diyos ay uwitan, purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awit ng susiliw ng alpandira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan, purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trumpeta, awit na susiliw ng alpandira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Glory! Hallelujah! Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan, purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awit na sa siliw ng alpandira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Glad to be in good service, glad to be in good service. Hallelujah! Glad to be in good service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in good service one more time. Oh, glad to be in good service, glad to be in good service, glad to be in good service one more time. You didn't have to let me live, you didn't have to let me live. Glad to be in good service one more time. I'm glad He reached out before me, I'm glad He looked up and He chose me. I'm chosen to work for the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use His body for my Lord one more time. Glory! Hallelujah! Oh, glad to be in good service, glad to be in good service, glad to be in good service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in good service one more time. For the Lord is my tower, and He gives me power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush down the power and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush down the power and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, thou Most High. Blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, thou Most High. The name of the Lord is a strong tower, the righteous run into it, they are saved. The name of the Lord is a strong tower, the righteous run into it, they are saved. Oh, Jesus is the name of the Lord, Jesus is the name of the Lord, Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord, Jesus is the name of the Lord, Jesus is the name of the Lord,
fall down. We will crush down the glory and bring the powers of darkness, and then it might be. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength, all of my hope is in you. Glory, hallelujah. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, all of my strength, all of my hope is in you. Hallelujah. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord. Come on and shout it from the mountain, proclaiming the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountain top, proclaiming in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Peace on earth, good words toward men, singing angels long ago, and they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with him. I mean to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city and streets, sing everywhere you go. Tell everybody, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming so very soon. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in the temple. When the saints go marching
marching in. When the saints go marching in, oh Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, there is power, power, wonder, working power in the land of the Lamb. There is power, power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Glory! Lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. May kasiyahan, kaya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro gito ang lalakaran, mga kasal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Purong gito ang lalakaran, kristal na tatapakan. Mga luha ay papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Purong ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Mga luha, papahiran, kagalakan. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Glory! Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya, tayo magsaya, at purihin siya. Kung may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Glory! Problema ilaka sa trono ni Jesus, siya ang nag-aayos. Basta mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang aawit. Gaano pa kaya tayo lang kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali,
Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Uminda, uminda, uminda kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Ah, Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Glory, bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. And all that is, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos sa buhay. Hallelujah. At dito nagtatapos sa ating pag-awitin sa mga joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Tunay na napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo naman sa mga oras ito
ay dara ko sa ating pag-awitin ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin. At tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother, Alice Lorenzo. At habang siya naghahanda, ay aking hinihiling na tayong lahat muling manalangin upang tayo muling samahan at patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang dala ng beloved pastor, Wildis Almeda. Maraming salamat sa pagkapalang pinagkalam sa amin. Sa hapon ito, sama-sama ka naming mapaburihan, maluwalhati, masambahan, mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami magpatuloy sa aming pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga solemn songs, kami lahat ay lumalapit sa paanan, nagsusumama, nagsisisi sa kami ng sumpungan sa pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang itami sa isip, salita at sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo, siyambag sa krus ng Kalbaryo at aming idadalangin kami sumama mga pasus ng isan mo, ang mapapuring awitin namin ialis sa iyo, mga malumanan na awitin, gamitin mo, magsalbing dala spiritual na pagkapala, ibuhos mo sa aming kalagitnaan na pagpupuri, ang inapakatamis at pasensya, hindi mo lang ng kabuluhan, pagdalood ng mga anak, sa habang ito, puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at pasensya siyang aming kailangan, hallelujah, at aming dadalangin lang sa pangalan ng Jesus, habang aming sinasaway lahat, mademonyogan ka mga hadlang, balangin sa pagpupuri, lumayas ka sa pangas kasal, in Jesus' name, we bind the power kasal, in Jesus' mighty name, I pray, amen and amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo magpatuloy na sa ating pagpupuri sa mga solemn songs, mga malumanin na awitin. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother Alice Lorenzo. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bago po tayo mag-umpisa, ako po ay bumabati ng pinamataas sa pagpupuri, pagkalahat at padadakilin at tatangin lamang po sa ating pinakamahal at pagsis po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dubling paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Wildis Almeda, at hindi po natin makakalimutan ang ginito ang aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda, kabalikat na ating mga beloved children. Bumabati rin po ako ng magandang hapon po sa ating beloved order preacher, sa ating po mga beloved preacher, beloved elders, beloved workers, beloved musicians, sa inyo po mga beloved kapatiran, hallelujah. At bumabati rin po ako ng magandang hapon sa ating po mga live webcast viewers. At mga minamahal, tayo na po magpatuloy sa ating pag-aawitan po ng mga manumanay na awitin. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Di kita nakikilala nung una, di kita sinasamba, malayo ang tingin at di pinapansin. Paano mo man lang kahirap sumitin nung makilala kita, o aking Ama. Pag-ibig mo'y manatili pa rin, o sinasamba kita sa puso't kaluluwa. Bunga ng iyong pagmamahal, sinasamba kita, tiklop ang tuhod ko sa lupa, tanda ng aking pagpakumbaba. Hindi na muling sasayangin pa ang pagkakataon sa aking pintuan. Isa na lang hinihiling, ang diwa ko'y palagi
puso ko't kaluluwa. Bunga ng iyong pagmamahal, bagamat ko'y lumuluwa, tiklop ang tuhod ko sa lupa. Tanda ng aking pagpapakumbaba, sinasamba kita sa puso ko't kaluluwa. Bunga ng iyong pagmamahal, mga mata ko'y lumuluha, tiklop ang tuhod ko sa lupa. Tanda ng aking pagpapakumbaba, ikaw ang lukas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin, dumating man nung pagsubok, walang makapahiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Hallelujah. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin, dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaan man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sasamba sa iyo. Gaan man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang Diyos, ikaw ang aming lakas, hallelujah, at tagapagligtas, hallelujah. Ikaw ang lakas sa akin, hallelujah. Masaya ako sa aking tungkulin. Thank you so much, dear Jesus. Dumating man nung pagsubok, hallelujah, hallelujah, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa akin, hallelujah. Masaya ako sa aking tungkulin,
dumating man nung pagsubok, walang makapaghiwala, walang makapapantay sa'yo pag-ibig. Yes, Lord, hallelujah. We worship you, Lord, hallelujah. Gaan man kalayang ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo. Gaano man kalayang ang langit, Lord, hallelujah. Pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, hallelujah. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Worship you, hallelujah, hallelujah. Oh, gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sasamba sa iyo. Gaano man kalayo ang langit, we worship you, hallelujah. Pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, hallelujah, hallelujah. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Paghihirap ba o pagsubok, hallelujah, ang humahadlang sa'yo? Problema ba ito o pag-uusig ng mundo na ang sa'yo nagtatuboy upang hindi magpatuloy? Ang tawag ba niya na walang gas, walang dumarating na mga pagpapala? Tatalikod ka ba sa kaniyang pinagagawa na ang mabuting balita? Ipahayag sa madala, ikaw ay hindi raw pinili ng Panginoon upang maglingkod sa kaniyang habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilang bagay na sa'yo'y iniatang. Paghihirap ba o pagsubok ang humahadlang sa'yo?
pag-uusig ng mundo ang siya'y nagtataboy upang hindi magpatuloy. Ang tawag ba niya na walang halaga kung walang dumating na mga pagpapala? Tatalikod ka ba sa kaniyang pinagagawa na ang mabuting balita ay ipahayag sa madala? O ikaw ay hindi raw pinili ng Panginoon upang maglingkod sa kaniyang habang panahon? Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilong bagay na sa'yo'y iniatang. Ikaw ay hindi raw pinili ng Panginoon upang maglingkod, hallelujah, sa kaniyang habang panahon. Tinawag ka niya upang gampanan ang dakilong bagay na sa'yo'y iniatang. Oh Lord my God, whenever awesome wonder consider thy hands have made. This glory we worship you, God, hallelujah. I see the stars, I hear the roaring thunder, thy power throughout the universe display. Dances my soul, my Savior God, to thee. Say hallelujah. How great thou art, how great thou art, hallelujah, hallelujah. Dances my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, with joy shall fill my heart. Hallelujah. Then I shall bow in humble adoration and
to thee. How great thou art. How great thou art. This is my soul, my Savior God to thee. How great thou art. How great thou art. Pinupuri, yes, hallelujah. Kita't sinasamba. Dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita sinasamba. Dakila ka, Panginoon. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. You deserve the glory and the honor. Let's just worship. Hallelujah. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. Sa iyong luwalhati
kailanman dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Magpuri po tayo sa pinakamahal at Diyos. Hallelujah. Papuri at pagsamba ang siyong iaalay ang buong buhay ko. Siyo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Hallelujah, hallelujah. Papuri at pagsamba ang siya'y iaalay ng buong buhay ko. Siyo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. So worship you, God. Hallelujah. Papuri at pagsamba ang siya'y iaalay ng buong buhay ko. Siyo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang siya'y iaalay ang buong buhay ko. Si worship God. Siyo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Hallelujah, hallelujah. Papuri at pagsamba ang siya'y iaalay ang buong buhay ko. Siyo lamang, Jesus. Hallelujah. Katapatan mo, Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo ay wagas at walang kapantay. Sa aking puso, sa aking buhay, papuri pagsamba iaalay. Bukas noon ngayon magpagkailanman, luwalhatiin ka. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin.
at walang kapantay sa aking puso, sa aking buhay. Pupulit pagsumbay, iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Napakabuti mo, di ka nagbabago, Panginoon, luwalhatiin ka. O napakabuti mo, hindi ka nagbabago, Panginoon, kay buti mo sa akin. Minsan, o Diyos, ako'y lumalayo sa iyo. Praise the Lord, hallelujah. Bumabalik ang dating ako. Bakit kung ika'y nasasaktan ko? Minsan, o Diyos, sa pagsubok man kita'y bitibigo. Alam kong ika'y naninindim, ngunit ika'y nandiyan pa rin, gumagabay sa dapat kong gawin. Hallelujah! O nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na mayubasa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais ko madama muli at sundin ang mga kalooban mo sa
suliranin ko, parang wala nang hangganan. Hindi ko na makayanan. O Diyos, ako'y iyong tulungan. Naalala ko pa nung unang makilala ka, kung paano ako'y nilingap mo. Tinuwid mo ang landasin ko, binago mong lubos ang buhay ko. Hallelujah! We worship God, hallelujah! Oh, nais ko malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais ko magmamuli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadaraan, ibangon mo tungo sa iyo. Nais ko malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayaw ko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad ko, nais ko madama muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarapan, ibangon mo tungo sa iyo. Sa tuwing nadarapan, ibangon mo tungo sa iyo. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Yes, Lord, hallelujah. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my soul, and see if there be some wicked ways in me. Oh, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way. Lead me in the way everlasting. Oh, come, let us worship and bow down. Yes, glory, hallelujah. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the
Yes, Lord. Oh, come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Yes, Lord, hallelujah. Let us worship. Come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pastors, and the sheep of His hand, just as sheep of His hand. Oh, tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatian ang pangalan niya. O Diyos naming naman, papupurihan ka, aawitan ka ng maituwa. Sa kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kaniyang nilalang upang purihin siya. Yes, Lord, hallelujah. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. Hallelujah. O Diyos naming Ama, pagpupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Sa kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kaniyang nilalang upang purihin siya. Sa kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kaniyang nilalang upang purihin siya. Hallelujah. Purihin ka, O Diyos, ang ngalan mo'y itataas. Pag-ibig mo di magbabago, mananatili hanggang wakas. Ikaw ang Diyos noon, Diyos ka rin ngayon. Ikaw ang Diyos sa habang panahon. Purihin ka, O Diyos, ang ngalan mo'y itataas. Pag-ibig mo di magbabago, mananatili hanggang wakas. Ikaw ang Diyos noon, Diyos ka rin ngayon. Ikaw ang Diyos sa habang panahon. Lahat ng tao purihin sa iyong kadakilaan, itataas namin ihahayag ang iyong kabutihan. Lahat ng tao'y magpupuri sa iyong kadakilaan, itataas namin ihahayag ang iyong kabutihan. Walang ibang pangalan kundi sa iyo lamang, walang ibang makahihigit sa iyong kadakilaan. Ikaw ang Diyos noon, Diyos ka rin ngayon. Ikaw ang Diyos
sa habang panahon. Lahat ng tao'y magpupuri sa iyong kadakilaan. Itataas namin ihahayag ang iyong kabutihan. Lahat ng tao'y magpupuri sa iyong kadakilaan. Ihahayag ang iyong kabutihan. May langit handa sa akin kung ako'y naroon na. Puso ko'y masaya, may bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, yes Lord, handa sa atin kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Minsan pa, hallelujah. May bahay tayo sa langit, handa sa atin kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran din Jesus sa Kalbaryo. Oh, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sila sa lakas ng taglan. Oh, purihin sa tunog ng trumpeta, awitan sa salo ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Yes, Lord, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Hallelujah. Oh, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sila sa lakas ng taglan. Oh, purihin sa tunog ng gitara, awitan sa silo ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Yes, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Oh, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sila sa lakas ng taglan. Oh, purihin sa tunog ng gitara, awitan sa siliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Oh, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sila sa lakas ng taglan. Oh, purihin sa tunog ng gitara, awitan sa siliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Mastaan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya't magtuwa tayo ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Yes, Lord, hallelujah. Sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Mastaan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo naka-Jesus, kaya tayo ay nagtiwala. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Hallelujah. Sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Mastaan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni
ng mga Kristiyano, silang lahat ng pupuri sa Diyos. Ang iba yung mawit, ang iba nagpuri, silang lahat ng pupuri sa Diyos. Magpuri na, yes, magpuri na, magpuri tayo. Hallelujah! Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Nakita ni Juan ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba ay pumalakpak, ang iba ay tumulong, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Hallelujah! Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita ni Juan ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba ay pumalakpak, ang iba ay tumulong, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, yes, hallelujah! Magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, sapagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Siya ay nanabagan ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik sama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Siya ay nanabagan ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik sama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Siya ay nanabagan ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Siya ay nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Siya ay nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Sa bawat sandali, Jesus ay babalik sama ng mga umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Siya ay nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik sama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Siya ay nararamdaman ko sa bawat sandali. Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. Hallelujah. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to. Hallelujah. Worship God. Hallelujah. Oh, in the Lord. Rejoice. In the Lord. Rejoice. In the Lord. Rejoice. In the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Yes, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the months will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we
have the victory, yes, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, is the Lord. That is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside, is the Lord for me. That is bubbling up, my Lord Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, it's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Sing it, shout it, for just make me whole. Some people are upset, for just save my soul. Bubbling, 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 bubbling. It's all over me that is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Lord, there is praise, praise the holy name. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Glory, glory to God. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. At tunay mga minamahal na sa salita ng ating dakilang Diyos na talagang mula sa pagsikat ng araw at sa paglubog niyaon ay pupurihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at muli welcome po ang bawat isa sa ating Wednesday midweek worship. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at saka pahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher ang aking pinapaabot, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At aking pinapaabot ang isang mapagpalang hapon sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willie Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, grandchildren, great-great-grandchildren, at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida, at welcome po ang mga baguhan. Kung mayroon tayong mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ito po ay pinangungunahan ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Willie Estrada
Almeida. Amen. Praise the Lord. Mapagpalang hapon sa lahat ng manggagawa, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders na ating kasama sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nir, at ang kanilang beloved daughter na kanilang katuwang sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At of course po sa ating mga minamahal na mga beloved live webcast viewers through Facebook and YouTube channel. Amen. Praise the Lord. At kayo lamang po ay manatili dyan at mamaya-maya po tayo ay makakarinig po ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. Praise the Lord. Saan man kayo dako ng mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao at maging sa ibayong dagat, pagpalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at lahat ng inyong pangangailangan ay kayang-kayang tugunin, kayang-kayang abutin yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po mga minamahal ay dadako po na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ang sabi nga po dito mga minamahal sa aklat po ng John chapter 19 verse 35. Aklat ng Juan, Kapitulo 19 ng talatay 35, ang sabi po dito, at ang nakakita ay nagpatotoo at ang kanyang patotoo ay totoo. At nalalaman niyang siya ay nagsasabi ng totoo upang kayo naman ay magsisampalataya. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang sa bawat isa sa atin, mayroon tayong mga kanya-kanyang patotoo at sa hapong ito talagang mayroon po tayong mga beloved kapatiran na pinagpala na talagang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating pinaghahanda po ang mga pinagpalag magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved sister Prissy Benitez. At ating pinaghahanda din po ang ating beloved brother Legion Hila. At ang panghuli po na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, walang iba po ang ating beloved sister Rejoice Garcia. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating formal ng buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po. Kung sila na po ay nakahanda, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sundan po siya ng ating beloved sister Prissy Benitez. Amen. Praise the Lord. Atin muling palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdakila at sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pabati sa ating minamahal na ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na ang pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito mga minamahal. Na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib po sa aming sambayan noon, taong 1999 po minamahal, nung siya'y nasib po minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan minamahal, nung ako po ay nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan mga layaw sa laman sa aking ginagawa sa aking buhay minamahal, mga pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal.
Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan minamahal, haleluya, noon po minamahal na hindi ko po naintindihan itong banal gawain ng minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal dahil po sa advice po sa palagi pong sinasabihan ng aking mahal na asawa minamahal. Andiyan na ako'y napasama na niya noon minamahal. Subalit hindi po ako sumunod sa kanya minamahal dahil po sa katigasan puso ng aking isip minamahal. At yan ang aking pride noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po aking po siyang inahatid dito sa ating bargawain, andyan minamahal na aking pong napapakinggan ang banal na salita, diyan po sa labas minamahal. At yan ang din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano po minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal na hindi ko sukat akalain na pangyari minamahal, sa aking buhay na insidenteng hindi ko inaasahan minamahal. Na pagsundo ko po sa ating banal na gawain minamahal, na noon po minamahal kami po yung kinahabagan po ng tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon aking minamaniho minamahal. Ako'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarna po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po sa mismo dito sa ating banal gawain na yun minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki na mahal, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At nung araw na yon minamahal, kami po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise na wala Lord. pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yon minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na mayroon pong gumagabay po sa atin sa bawat pag-alis po sa ating tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyari minamahal. Sa amin pong barangay minamahal ay may kasiyahan po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyari na iyon minamahal. Na pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, ito ay ligaw na bala na tumama po sa po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yan minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan Praise ng the Lord. gabi na iyon minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin minamahal at sa ating po lahat minamahal. Andyan din po, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa 2 kong bilabod sana na nagtatrabaho minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, sila din po pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagdadrive po ng tricycle minamahal. Andyan yung nadadatnan ko mga aksidente minamahal. Andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal na Panginoon sa akin minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat po ng papala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa papalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy natin yung malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patuto na talagang tunay mga minamahal na ang ating dakilang Diyos ay talagang tunay ang kanyang pangako mga minamahal na ang ating beloved kapatid na talagang siya ay pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos. Amen. Na sa kanyang pagsunod sa salita ng ating dakilang Diyos na sa kanyang puso mayroon siyang tinatawag na obedient heart. Kung sa ating buhay, sa bawat isa sa atin, mayroon tayong tinatawag na obedient heart. Ang ating dakilang Diyos ay tapat sa kanyang pangako. Lahat ng ating lakad saan man tayo mapunta, ang ating dakilang Diyos, tayo ay kanyang iingatan at talagang ilalayo sa lahat ng uri ng kapahamakan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Prissy.
Benitez. At sundan po siya ng ating beloved brother Legion Hila. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Dobleng Lord. paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanilang beloved children, ganun din po sa ating mga beloved pastoral workers, sa beloved elders na kasama po natin ngayon. At sa inyo pong lahat, ako po bumabati ng magandang hapon po sa ating lahat. Ako po nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Diyan po na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na pasalamatan at luwalhatiin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dati-rati po, andyan po na ako po'y meron po akong dinadaluhan sa dako ng Quezon po. Andyan po na matagal po kami naglingkod diyan, subalit walang katugunan po ang aking panalangin. Andyan po talagang ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po mayroong diabetes. Andyan po isang kapatiran na walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po nang kami po'y dumalo dito at tumanggap po sa bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang aking beloved nanay na nangihina, andyan po lubos ang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Isus. Hallelujah. Andyan din po na ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko na mahabang panahon. Andyan po na dito ko rin po nakamtan ang kumpletong kagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya ako po'y nagpupurit ng papasalamat. Andyan din po na last 2 months ago po, andyan po ang aking, ako po'y nakaranas ng paggubo po na grabing paggubo. Andyan po na talagang ito po'y iba na po ang tunog niya. At ako po'y andyan po na ako na hallelujah, hallelujah. Andyan po na ang ginawa ko lang po, nagsumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At ito po iniyak ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam ko po na ako'y kanyang pagagalingin. Kaya sa patuloy na pagdalo po dito sa banal na gawain, andyan po ako po'y unti-unti niya pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Isus. the Lord. Kaya ako po'y Hallelujah. nagpupurit at papasalamat sa lahat po ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya po sa amin. Diyan po sa pag-iingat, sa kalakasan, sa kalusugan, sa pang-araw-araw po na aming pamumuhay, pinoprovide niya po ang aming pangangailangan. Higit sa sapat po ang kanyang pinagkakaloob at hindi niya po kami pinagkukulang kahit kailan. Kaya ako po nagpupurit ng papasalamat. Nandiyan din po yung pag-iingat niya po sa aking beloved daughter na sa ngayon po talagang siya po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala na ipinagkakaloob niya sa pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Presi Benitez na talagang tunay mga minamahal. Ang Diyos ay talagang buhay at magkapangyarihan. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang ating beloved kapatid na talagang taglay ang karamdaman na asma, mga minamahal na talagang ilang taon na may dinadaluhan na gawain. Ngunit nandyan pa rin yung karamdaman. Ngunit ang ating dakilang Diyos, siya ay gumawa ng paraan upang talagang makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa talagang totoong banal na gawain. At yun nga mga minamahal dito sa ating banal na gawain sa buhay ng ating beloved kapatid, mga minamahal ng pinakinggan ang salita, pinakinggan ang mga pangangaral dito sa Jesus Miracle Crusade International
ministry at talagang yung karamdaman na ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi dito sa aklat, mga minamahal ng Proverbs chapter 8 verse 33, ang sabi po dito, mga kinig kayo ng turo at kayo'y magpakapantas at huwag ninyong tanggihan. Amen. Yun pala mga minamahal na tayo ay mga kinig sa mga turo, sa mga pangangaral ng mga ngaral. At tayo ay magpaka-wise, magpaka-pantas na ang salita ng ating dakilang Diyos ay huwag nating tatanggihan. Amen. Dahil ang salita ng Diyos, ito ay makapangyarihan sa ating buhay. Dahil sa ating buhay, once na tinanggihan natin ang salita ng ating dakilang Diyos, isang tiyak na bagay, ito ay sa ating ikakapahamak. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong kinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Legion Hila. At sundan po siya ng ating beloved sister Rejoice Garcia. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang mataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, at magpasalamat po sa ating pinakamamalapayan ng Jesus po lamang. Amen. At dobleng Praise respeto, the Lord. pagalang sa ating dearly beloved, Honorable Pastor Evangelist Willie Estrada Almeda, at sa patuloy pong pag-alaala, pagsasariwa sa mga iniwang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina Almeda, na sa piling na po natin pinakamamalapayan ng Jesus, ganyan po sa beloved Almeda children, sa beloved grandchildren, ganyan po sa beloved preachers and workers, sa panguna po natin beloved saint preacher, beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanya pong beloved daughter. Ngayon din po sa beloved elders, sa kasama natin sa mga oras na ito, sa aking kapwa mga awit, sa beloved instrumentalist, beloved IT, beloved control, sa lahat po ng mga kapatiran, baguhan, datihan, at sa lahat po ng webcast viewers, hallelujah, na patuloy pong sumusubaybay na ating manlagawain sa mga oras na ito. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Praise the Lord. Ako po ay buong puso nagpapasalamat sa ating pinakamamalapayan ng Jesus sa gintong pagkakataon na ipinagkaloob niya sa akin, hallelujah, na patuloy ko po siyang pasalamatan, dakilain ang kanya banal na pangalan, hallelujah, sa aking buhay, magmula nang kami po'y makakilala sa tunay at banal na gawain ito, na ating pinakamamalapayan ng Jesus. Ako po ay ibang puso nagpapasalamat sa kanya sapagkat ako po'y naka-attend po ng midweek service, na kung saan mga minamahal, ngayon ulit mga minamahal yung pagkakataon na ipinakalob nating dakilang Diyos sa inyong abang lingkod. Dahil nga mga minamahal, sa sobrang kabisihan ko sa trabaho, sa dako ng bagyo mga minamahal, tunay na hindi po ako mga minamahal nakakasamba ng midweek. Subalit sa mga oras na ito, ang aking pong puso ay tunay na pinagharian ng kagalakan nagmumula sa ating pinakamamalapayan ng Jesus. Kaya ako po mga minamalay nagpapasalamat sa Kanya sa iba yung pag-iingat na pinagkakalob ng ating pinakamamalapayan ng Jesus sa inyong abang likod. Tunay nga mga minamahal, doon yung iba yung pagbabago sa aking buhay, na noon mga minamahal, sobrang napakapasaway kong anak mga minamahal. Lahat ng mga kagustuhan ng aking mga beloved parents, mga minamahal, lahat ng kanilang mga sinasabi sa akin na advice ng mga minamahal. Parati ako mga minamahal, pabangga, taliwas ako mga minamahal sa mga kagustuhan nila sa buhay. At mga minamahal, tunay na walang kapayapaan po ang aming sambahayan noon. Tunay na ang dami pong karamdaman na tunay na noon mga minamahal, ang aking beloved ate po na may karamdaman po siyang demon possess. Siya po yung naging way para kami po ay tawagin ng ating pinakamamalapayan sa gawain ito, na kung saan mga minamahal, sa pananampalataya po ng aking beloved mama at sa pagpabautismo niya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapayan ng Jesus, tunay na instant yan mga minamahal. Walang kahit anong mga gamot, instant healing mga minamahal, pinakalo po sa aking beloved ate, na kung saan mga minamahal, tunay na inyong abang lingkod ng mga minamahal, ibang-iba yung aking kaugalian ng mga minamahal, tunay na wala ako nung mga minamahal parating hindi ko mga minamahal
kayang gawin yung mga ganitong bagay. Naharap po sa inyo, magpapasalamat sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit tunay nga mga minamahal, ang pagbabago nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit anong klase ng ugali meron tayo, tunay na kapag tayo sincere sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, papalitan niya ng positibong pananaw ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang positibong pag-uugali na kung saan tayo maging karapat-dapat sa harap na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako ibang puso nagpapasalamat din sa Kanya, hallelujah, na hindi man po ako karapat-dapat na maging mga awit sa Kanyang banal na ubasan. Tunay mga minamahal na ako'y pinagkalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na patuloy ko po siyang awitan, purihin sa aking buhay. Alam niyo mga minamahal, tunay na nasa almost 6 years mga minamahal, nang ako'y nawala po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Masasabi ko mga minamahal na napakaraming pagsubok, walang kapayapaan ang buhay ng iyong lingkod. Dahil sa 6 years mga minamahal na ako po ay mawala sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na kahit mga minamahal, nasa pagtatrabaho ako, nasa magandang posisyon ako mga minamahal ng mga panahon na yun. Tunay na walang kasiyahan na aking buhay mga minamahal. Bagkus mga minamahal, parating magulo ang aking isip mga minamahal. Nandun ako mga minamahal sa mga makamundong gawain mga minamahal. Tunay na 2021 mga minamahal, natatandaan ko February. Tunay mga minamahal, yan yung panahon mga minamahal na kung saan ginamit po ng ating pinakamamalapin sa aking beloved Papa, na ako po mga minamahal ay makapanumbalik sa paglilingkod sa kanya mga minamahal. Tunay na nagkasakit po ang aking beloved Papa ng diabetes mga minamahal. Tunay na mga minamahal na tinaningan na po siya ng doktor mga minamahal. Sinabihan po siya na 3 months na lang mga minamahal yung kanyang itatagal. Alam niyo mga minamahal, bilang anak, tunay na andun yung habag ko mga minamahal, kahit nandun mga minamahal ako sa mga kalikuan ko noon mga minamahal, tunay na patuloy po akong nanalangin pa rin sa ating dakilang Diyos na kahabagan niya po ang aking beloved Papa na pagalingin po siya. At kung may dapat paalalahanan, ako na lang mga minamahal. Subalit mga napakabuti po ng ating mahal na Panginoong Hesus, sapagkat yung pala po mga minamahal isang panawagan lamang na ako po mga minamahal makapanumbalig sa Kanya sa pag-awit mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating mahal na Panginoong Hesus, bagamat mga minamahal malayo po ako sa aking beloved parents. Yung mga minamahal beloved mama ko po, tunay na disagree siya ang mga minamahal na madako ako mga minamahal sa lugar na ito mga minamahal. Dahil iniisip niya mga minamahal, baka ako daw mga minamahal ay nagkatrabaho dito, mapabayaan ko muli mga minamahal yung aking pagpapagamit, paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit salamat po sa ating mahal na Panginoong Hesus, bagamat malayo man po ako mga minamahal, tunay na sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Patuloy ko po siyang inaawitan, patuloy po akong ginagamit sa kanyang banal na kalooban. Kaya nagpapasalamat po ako ng lubos sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan may mga bagay po tayo na ang hirap bitawan, minsan may mga desisyon tayo sa buhay mga minamahal na kailangan nating isakripisyo alang-alang mga minamahal sa paglilingkod natin, sa pagpapagamit natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit mga minamahal, sa kabila ng sakripisyong yan, hallelujah, pagkagustuhan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung mga bagay na yan, mangyayari yan sa ating buhay. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng mga pagpapala at sa pagpapalang pinansyal, material, spiritual na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya pagpapasalamat po ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Legion Hilos sa kanyang pinagpalang buhay na patutuo mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Rejoice Garcia. Praise the Lord. Hallelujah. Sundan po siya ng ating mga beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Ako po'y Hallelujah. nagpapabot ng dobling paggalang at pagmamahal sa ating pong beloved Honorable Pastor, Evangelist Wildy E. Almeda, at patuloy po nating inaalala ang mga gintoang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Kundi pinagpapabot ng pagbati po sa kanilang pong beloved children at sa buong Almeda family, sa ating pong beloved preachers,
beloved workers, beloved elders, sa inyo po, aming beloved kapatid, sa mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpin ng Jesus, na bigyan muli ng pagkakataon maihayag ang kabutihan ng ating pinakamamalpin ng Jesus sa aming buhay. Una ko pong pinapasalamatan ang patuloy na kalakasan at buhay na kaloob ng ating pinakamamalpin ng Jesus. At sa araw na ito, mga minamahal, kami po'y nakadalo sa araw na ito. Kaya ako po'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpin ng Jesus. Measure ko lamang po mga minamahal ang kabutihan ng ating pinakamamalpiso sa aking beloved mother. Nariyan na ang aking beloved mother, mga minamahal, nung ako po isilang, mga minamahal, siya po'y nabinat, mga minamahal na magapo ang kanilang katawan. Ngunit salamat sa ating pinakamamalpiso Jesus, sa unad dalangin ng ating beloved honorable pastor. Siya po'y pinagaling ng ating pinakamamalpiso Praise the at Lord, hanggang hallelujah. sa mga oras na ito, patuloy po siyang binibigyan ng kalakasan ng ating pinakamamalpiso Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamalpiso Jesus na ang aking pong beloved father, matagal po siya sa ibang bansa. Ngunit salamat sa ating pinakamamalpiso Jesus, maluwalhati po siyang pinarating ng ating pinakamamalpiso sa dako po ng Pilipinas. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpiso Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamalpiso Jesus na patuloy pong iniingatan ang aking mga beloved kamag-anak, aking beloved kuya, na bagamat hindi man po siya namin kasama sa mga oras na ito, siya po iniingatan ng ating pinakamamalpin ni Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamalpin ni Jesus na sa aking pag-aaral, magmula nang ako magkolehiyo, isang pagpapala sa ating pinakamamalpin ni Jesus na pinagkaloob niya po sa akin, mga minamahal, makapasok po sa paaralan na aking nais, mga minamahal, hanggang sa aking pagtatapos, mga minamahal, ako po hindi pinabayaan ng ating pinakamamalpin Jesus. Praise Patuloy the po Lord, akong binigyan ng wisdom, knowledge, and understanding ng ating pinakamamalpin Jesus na glory to God lamang po, mga minamahal. Ako po ang inyong abang likod, mga minamahal, may natanggap na parangal sa aming paaralan, kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpin Jesus. Hindi lamang po yung mga minamahal na sa aking pagtatapos, yung kabutihan ng ating pinakamamalpin Jesus. Hindi po nawawala, mga minamahal, na rin na bilang magtatapos, mga minamahal, alalahanin po na sa aming pamilya isang suliranin or agam-agam ang aming babayarin, mga minamahal, sa aking pagtatapos. Ngunit isang pagpapala sa ating pinakamamalpisos na libre na po yung graduation fee namin. Kaya ko binapupuri, nagpapasalamat Praise the Lord, sa ating hallelujah. pinakamamalpisos. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamalpiso sa mga pagpapala sa araw-araw na patuloy po kaming hindi pinapabayaan ng ating pinakamamalpiso na dati-rati po wala po kaming maayos na tahanan. Ngunit salamat sa ating pinakamamalpiso na rin na maginamit ang ating pinakamamalpiso sa nabigyan kami ng matulungan kami sa pagpapayos ng aming tahanan. Kaya kung binagpupuri, napapasalamat sa ating pinakamamalpiso. Binigyan kami sariling kuryente, sariling tubig. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pinakamamalpiso na sa mga pagpapalang ito, ako pinapupuri, napapasalamat. Lalo higit ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamalpiso na bagamat hindi man po karapat-dapat sa dakilang kahabagan lamang po ng ating pinakamamalpiso, nagagamit po sa kanyang banal na lubasan bilang isang mga awit. Kaya't hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pupupuri, pagluluwalhati, pagdadakilay sa ating pinakamamalpin Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Rejoice Garcia. Tunay na talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay hindi nagpapabaya sa bawat isa sa atin mga minamahal. Ang ating beloved kapatid na talagang siya po ay talagang pinagpala na talagang nariyan ang pagtitiis sa pag-aaral, pinagsabay ang pag-aaral at paglingkod sa ating dakilang Diyos, at yan ay may kapahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya po ay nakatapos ng kanyang pag-aaral. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at dyan na po natatapos mga minamahal ang pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayo pong lahat ay tumayo at tayo, samahan po natin sila sa kanilang papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord.
Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God, march forward, for we are more than conqueror in His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God, march forward, for we are more than conqueror in His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He's the oak, I'm the ivy. He's the potter and I'm the clay. He's the oil, I'm the vessel. I'm the traveler and He's the way. I'm the song, He's the music. I am the lamb and He's the flame. I'm the flower and He's the fragrance. I'm the bride who take His name. I'm the bride who take His name. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Who art in
Mga minamahal, panandalian tayong dumalangin. Ating mong sawayin ang mga demonyong hadlang ng kaaway. Lalo na ang pagkilos ng Panginoon sa ating kalakita. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya. At ang pinakababalapag, dakilang Diyos sa pagbanal. Narito po ang iyong mga anak. Nagsusubabo. Humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagsalaksak. Sa mga nasumpungan ng bawat isa. Sa aming mga kahinaan. Aming nabigat ng iyong Santong Espiritu. Forgive us, O Lord. Huwag mo na magtingnan ang mga karamihang ito. Kundi aming taos pusong, hallelujah, pagsisisi mula sa kaibuturan ng aming mga puso. Walang Panginoon. Mabagka sa bawat isa sa amin. Walang Panginoon. Hallelujah. Sa pagkalat ng panalangin. Ang iyong taong nilangisan. Ang aming minamahal ay magilis na Will Estrada Almeda. Ang aming sinasaway. Ang lahat ng demonyong hadlang ng kaaway. Kasaw in our midst. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 Somehow
according to your abundant mercy. Blot out all of my transgression. Wash me thoroughly from mine iniquity, and cleanse me from all my sins. Create me a clean heart, O God, and put a new spirit within me. Cast me not away from thy presence, and take not your Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and uphold me with your willing spirit. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Napakasarap damhin. Ang napakatamis at malang na presensya ng mga Panginoon. Hindi ba sayod ang kagalakan? Awitan pa natin ang pinakamamahal, Panginoon. Hallelujah. Pasadahan po natin yung koro ng awitin ito. See your face.
Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. God bless you. God bless you so much, our beloved finest choir. Maraming salamat muli sa naman pinakamamahal ng Panginoon for once again comforting us. Tunay mga minamahal ko, hallelujah, mga pang-aaliw ng walang Panginoon sa atin na may mga kabigatan, may mga problemang kinakaharap. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, talagang wala tayong ibang gawin kundi magpasalamat sa Kanya. Hanggang sa mga oras, itong mga minamahal ko, hallelujah, patuloy po tayong nililingap, inaaruga ng ating pong dakilang Diyos. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal ng Panginoon. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Ang sabi nga, unspeakable joy, hindi masahid ng kagalakan. Kaya talagang mga minamahal ko, hallelujah. Huwag natin pigilin, mga minamahal ko, yung luha. Amen? At talagang yan ay mga minamahal ko, hallelujah, pruweba, mga minamahal ko kung paano tayo, mga minamahal ko talagang tears of joy, amen? Amen? At talagang grabing kagaanan ating pong nararamdaman. Tayo po idarako sa kasunod na bahagi na ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag po patungkol sa kahalagahan ng pagbibigay. Ngunit bago lahat, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating mapagpalang Diyos, ating pong pinakamamahal na Ama sa langit, na siyang pinagbubukalan ng lahat ng mga blessings na ating pong ini-enjoy. Amen? Amen? At ang dobleng paggalang na may pagmamahala ay pong pinapaabot sa man of God, sa huling propeta ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldis Radalmeda. Patuloy po natin inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at nariyan po ang kanilang mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon, para patuloy na makapamalaot ang ating pong mahal na iglesia sa pamamalakay ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, at sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at sa inyo po aking pong mga ginigilit, iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon, and of course, sa ating pong mga live webcast viewers na patuloy na umaantabay sa ating pong Facebook live streaming at maging sa ating pong YouTube channel, mga minamahal ko. Napakarami po natin mga followers all over the Philippines and abroad. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal, ang Panginoong Jesucristo. At kung pag-usapan yung struggle of faith, mga minamahal ko, patungkol sa pagbibigay, talagang kung atin pong susumahin at aalamin kung saan nanggagaling yung ating struggle of faith, bakit may mga ilan na talagang hindi pa rin tuluyang tumatalima sa bahagi ito, ay yung kanila pong hindi matanggap na katotohanan. Amen. Sabi nga ng ilan, mga minamahal ko, bakit ko pa ibibigay itong pinagpaguran ko? Ako ang namuhunan, pawis at lakas ko at dugo ko ang talagang ginamit ko para magkaroon ng mga ari-arian. Maraming ganyang mga katwiran, mga minamahal kong mga ibang tao, at hindi exempted ang mga Kristiyano. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, napakalinaw nung sinabi, mga minamahal ko, dito po sa unang Korinto, kabanatang 4, ang talatay 7. Sinabi rito, sapagkat sino ang gumawa na ikaw ay matangi? At anong nasa iyo na hindi mo tinanggap? Ngunit kung tinanggap mo, ay bakit mo ipinagmamapuri na tulad sa hindi mo tinanggap? So mga minamahal ko, hallelujah, short of saying, mga minamahal ko, hallelujah, na ang tao, mga minamahal ko, minsan nagmamalaki. Sabi ko nga kanina, siya daw ang namuhunan. Pero kung susumahin, mga minamahal ko, hallelujah, titignan natin maigi, mga minamahal ko, wala tayong ibang, mga minamahal, hindi tayong namuhunan, sa totoo lang. Ang lahat ng nasa atin ay pawang ipinahiram lamang. Meron kang kalakasan ngayon, kaya nakakapagtrabaho ka. Yan ay galing sa Diyos. Amen? Meron kang kaisa-isang buhay, mga minamahal ko, hallelujah, para patuloy ka, mga minamahal ko, na magkaroon ng mga minamahal ko kalakasan. Amen? Makapagpundar, mga minamahal ko, hallelujah, ng nais mong ipundar. Yan ay galing sa Diyos. Amen? Meron kang lupang sakahan. Sino bang nagmamayari ng lupa? Mahilig ang tao kung minsan, mga minamahal, ay, ang dami kong lupain. Napakalawak ng aking lupain.
na magpagmamay-ari ko. Pero kapag namatay ang tao, sino pang nagmamay-ari sa tao? Di ang lupa. Amen? Minsan mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po mga minamahal ko nagbubulag-bulagan sa mga katotohanan yan. Dagdag pa mga minamahal ko sa Old Testament, sinabi ng Deuteronomio, Kabanatang 8, ang talatay 11, italon sa 14, at italon muli sa 17 hanggang 18. Sinasabi ng mga talatang ito, mga minamahal ko, mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at ang kanyang mga kahatulan at ng kanyang mga palatuntunan na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito. At ang sabi ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto sa bahay ng pagkaalipin. At baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking mga kamay ang siyang nagbigay sa akin ng mga kayamanang ito. Kundi iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan. Palakpakan muna natin po pinakamamahal ang Panginoon upang kanyang pagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinumpa sa iyo, sa iyong mga magulang, gaya nga sa araw na ito. We cannot just take out God in the equation, kumbaga. Hindi natin pwedeng alisin ang malang Panginoon sa equation na sinasabi nga, kung mayroong blessing, meron ding dapat na blesser. Automatic po yan. Amen? Imposible, mga minamahal ko na ang blessing ay walang pinanggalingan. Hindi po totoo, mga minamahal ko, yung blessing, mga minamahal ko na isang balumbon ng pera, mahuhulog na lamang, babagsak na lamang sa iyong harapan. And mga minamahal ko, yun na. Wala pong ganon. Palakpakan po natin po yung pinakamamalapain. Merong nagpala, kaya may papala. At ang Diyos, mga minamahal ko, ang sinasabing the source, siyang pinagmulan ng lahat ng mga blessings na ating pong ini-enjoy sa ngayon. So, mga minamahal ko, hanggat hindi po tayo settled, kumbaga, sa usaping ito, mga minamahal ko, talagang magkakaroon tayo ng struggle. Magkakaroon tayo ng doubt, alinlangan, na talagang hindi sundin ang bahaging ito. At mga minamahal ko, hallelujah, baka hanggang sa pagbabalik ng mga Panginoon, ay talagang meron pa rin tayong pag-aalinlangan, meron pa rin tayong duda, sa ating pong ikapapahamak, sa ating pong ikalulugi talaga. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang wala na pang debate talaga. Ano po ba mga minamahal ko ang i-raise pa nating katwiran? Sa ngayon, mga minamahal ko, nakapag-survive tayo, mga minamahal ko, dumaan man, mga minamahal ko, ang pandemic going 3 years na, pero patuloy tayo, mga minamahal ko, hallelujah, na kinakalingan ng mga Panginoon. Amen? Sana mga minamahal ko, isa na tayo doon sa mga na pabilang doon sa talaan ng mga nangamatay dahil sa COVID-19 virus. Pero ito tayo, buhay na buhay. Palakpakan po natin po pinakamamahal ng Panginoon. Dahil yan sa pagkalinga ng mga Panginoon, provision ng mga Panginoon. Amen? Ang daming mga minamahal ko na gutom, ang daming nawalan ng trabaho, pero mga minamahal ko, ang katotohanan, mga minamahal na tayo po'y patuloy na nakapaglilingkod sa mga Panginoon. Yan po'y pruweba, mga minamahal ko na hindi natutulog, hindi humihinto ang mga Panginoon na magpala sa atin, mag-provide ng ating mga pangangailangan. Ang dami po, mga minamahal ko, kaparaanan ng mga Panginoon. Amen? Para dumaloy sa atin. Amen? Name it, mga minamahal ko, alam na po natin, sa mga patutong ating po napapakinggan, mga minamahal ko, hallelujah, ang dami pong kinakasangkapan ng mga Panginoon para dumaloy sa atin ang pagpapala. Nagpo-provide ang mga Panginoon ng mga trabaho, ng mga negosyo, natin pong mapagkakakitaan. Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang maging masinop tayo. Amen. Parati natin alalahanin, mga minamahal ko, hallelujah, yung blesser, yung nagpapala sa atin, mga minamahal ko, para tuloy-tuloy, mga minamahal ko, hallelujah, yung daloy. Amen? Amen? Huwag natin, mga minamahal ko, hallelujah, na isipin, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo, mga minamahal ko, hallelujah, ay pinababayaan ng mga Panginoon, sapagkat hindi naman. Amen. Kung nakakaranas tayo ng kaunting kahirapan ngayon, mga minamahal ko,
parte yan ng pagdidisiplina ng mga Panginoon sa atin. Marahil mga minamahal ko, talagang naroon pa rin mga minamahal yung pagdududa, yung inconsistency po natin. Mga minamahal ko, on and off, mga minamahal ko na katapatan. Ayaw na mga Panginoon ng ganyang uri ng katapatan. Amen? Na kapag ka mga minamahal ko, haloy sagana, ikay magiging tapat. Pero sa panahon ng kahirapan, wala na ang katapatan. Amen? Ayaw na mga Panginoon ng ganon. Amen? Sa kahirapan, maging sa kasaganaan, mananatili dapat ang iyong katapatan at doon malulugod ang mga Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas at matulong na palakpak sa ating dakilang Diyos. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong mga minamahal ko, ihanda ang ating pong maikapot handog. Mga minamahal ko, hallelujah, napakalinaw ng mga halimbawang binabanggit parati dito. Mga minamahal ko sa 1,000, ang 20% ng 1,000 is 200. Pero mga minamahal ko, hallelujah, hindi tayo mananatili doon sa minimum na 20% na 200 pesos. Doon sa natirang 800, mga minamahal, alam na po natin, pwede tayo magdagdag. Amen? Pero hindi tayo pwedeng magbawas. Amen? Malinaw po yun. Lahat ng mga minamahal ko, malinaw sa kanila, mga minamahal ko na hindi tayo pwedeng magbawas, kundi pwede tayo magdagdag, magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. So dagdagan po natin mga minamahal ko, gawin natin 30, 40% mga minamahal ko doon sa ating pong love offering sapagkat hindi po yun fix. Amen? Ang tenth lang, mga minamahal ko, yung tithes, ang fix po doon, mga minamahal ko. Kaya malinaw po sa atin yan. Wala nang mga minamahal ko debate, wala nang pagtatalo. Mga minamahal ko, hallelujah. Lahat naman tayo may cellphone, mga minamahal ko. Alam mo po natin, mga minamahal ko, ang 20%, ang 30%. Mga minamahal ko, ang 40%, mga minamahal ko, ng 1,000 is 400. Ang 50% ng 1,000 is 500. Ang 60%, mga minamahal ko, ng 10,000 ay 6,000. Ang mga 70% ng 100,000, mga minamahal ko, is 70,000. Lugi na yata, Brother Noel. Bakit doon sa 100,000, 70,000 ang ibibigay ko sa mga Panginoon, 30,000 na lamang matitira sa akin, mga minamahal ko. Wala pong nalulugi. Amen? Kung tingnan po natin yung extreme, mga minamahal ko na ginawa ng mga matatapat na Kristiyano, 80-20 rule. Alam niyo po yun, mga minamahal ko, amen? 80 sa mahal na Panginoon, 20% na lamang sa kanila. That's the 80-20 rule. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. At kung isipin po natin mga minamahal ko, grabe naman yan, extreme yan. Talagang kakaiba na pagbibigay. It's more than sacrificial. Pero mga minamahal ko, hallelujah, akala natin palugi. Hindi. Amen? Marami pong patotoo, mga minamahal ko na talagang naging major testimony na dating mga minamahal ko, hallelujah, ang trabaho lang nila, mga minamahal ko, mga minamahal ko, hallelujah, kawani ng isang shipping company. Pero dahil sa kanilang 80-20 rule na pagsunod sa pagbibigay, mga minamahal, mantakin po natin mga minamahal ko, hallelujah, sila po ay nag-may-ari ng barko. And that's something. Hindi po yan ordinaryo. Amen? Sapagkat yan po, mga minamahal ko, ay tantamount. O mga minamahal ko, hallelujah, ang pag-aari ng barko ay para ka na rin nag-may-ari ng eroplano. Yung mga minamahal ko, millions of mga pesos ang halaga. Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, hindi ordinaryo, hindi birong pagpapala. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, yung ating pong mahal na kapatid na talagang empleyado lamang ng isang auto shop, mga minamahal ko. Naging ahente, mga minamahal ko, hallelujah, sa kalaunan. Hindi niya akalain, mga minamahal ko, hallelujah, nung siya po, mga minamahal, sumunod, mga minamahal ko, more than, mga minamahal ko, doon sa 20%, ang sabi, mga minamahal ko, hallelujah, ng ating mahal na kapatid, ngayon, siya na po, mga minamahal ko, ay may-ari ng auto shop, mga minamahal, at meron na rin siya mga empleyado, mga ahente, mga minamahal ko, ng auto spare parts na umiikot sa buong Pilipinas. Grabe mga minamahal ko, grabing pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah, kung tayo po'y marunong sumunod at hindi mag-aalinlangan, hindi magdududa. Amen? Sapagkat sa Kanya naman talaga galing ang lahat. Amen. Amen.
maging matapat at mabuting katiwala ng mahal na Panginoon. Let us be a good and faithful steward of God. Sapagkat yan naman po mga minamahal ko, hallelujah, ang ina-expect sa atin, inaasahan sa atin mga minamahal ko. So hindi na po pagtatagal mga minamahal ko, atin na pong ipanalangin ang ating pong pagkakaloob. Narito na po ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman. At ihanda na po natin ang ating pong mga ihuhulog sa offering cloth. Purihin natin ang pinakamamahal pa ni Yesu Cristo. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga